Magandang araw po! Ito po ang kwento ko. Ang pamagat ay Dalawang Lapis. Isang hapon, dalawang lapis na kapwa nalaglag sa playground ng paaralan. Mula sa dalawang batang mag-aaral ang nagkatagpo at sila ay nag-uusap. Hoy, Laptu! Kamusta ka? Mabuti! Ikaw, Lapwan! Kamusta ka rin? Hindi mabuti, kaibigan. Kung hindi mabuti, marahil ay masama. Gayon nga ba? Oo, gayon nga. Bakit naman? Dahil ang amo ko ay hindi mabuting amo. Mahina sa klase, salbaheng bata, kung ano-anong kalokohan ang ginagawa at ipinagagawa sa akin. Ano nang ibig mong sabihin ng mga kalokohan? Ano-ano ba yun? Napakaraming kalokohan. Pero ilan lamang ang sasabihin ko sa iyo at sapat na yun. Ito. Ako'y madalas niyang isulat at ipag-drawing sa baron ng mga kaklase niyang nakatalikod sa kanya pag hindi nakatingin si teacher. Sinusulat din niya ako at ipinag-drawing sa dingding ng classroom, sa desk at kung saan-saan pa. At isang araw, nang may nakagalit siyang ka-eskwela, ay ginagamit niya akong panaksak. Isinaksak niya ako sa kanyang kaaway. At mabuting na lamang at nakailag ito at umaripas ng takbo. Hindi nga pala mabuti, hindi nga pala mabuti. Ikaw naman, bakit mabuti ang buhay mo? Dahil ang amo ko ay isang mabuting amo. Marunong siya at mabait. Hindi gumagawa ng anumang kalokohan. Hindi nakipag-away. Ako'y ginagamit niya lamang sa pagsusulat sa kanyang notebook at pad paper. Sa mga test at examination ay ginagamit din niya ako at madalas na 100! Wow! At sinulatan ng very good ng mga teacher niya ang mga ipinagawa niya sa akin. Sulat o drawing man. Ikaw, ano ang mga grades na natatamo ng iyong amo kapag ginagamit ka niya? Ay naku! Nakakahiya ang mga grades ng amo ko. Madalas ay itlog o zero. Kung minsan ay hindi ako ginagamit ng amo ko kung may test sila. Nagkukumwari lamang siyang sumulat. Minsan nga'y nahuli siya ng teacher niya at siya'y napagalitan. Walang pag-asang makapasa ang amo ko. Mabuting pa'y magtanim na lamang siya ng kamote. Kawawa ka naman! Teka, bakit nga pala ganyan ang ayos mo? Parang ngingat-ngat ng daga ang pagkakatasa sa iyo. Alam mo, kaya ganito ang tasa ko. Nakalimutan yung amo kong patasahan ako sa kanyang tatay sa bahay nila. At kanina, nang magpasulat si teacher, ay tinasahan ako ng dali-dali ng amo ko sa pamamagitan ng kanyang mga ngipin. Ay nako! Talaga palang nakakaawa ka. Tama nga pala ang sagot mo, hindi mabuti. Nang kumustahin kita, kung matutulungan lamang kita, pero huwag kang mawawala ng pag-asa. Baka mapulot ka ng isang mabait at marunong na mag-aaral. At dyan nagtatapos ang aking kwento, ang Dalawang Lapis. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians chapter 4,
Verse 13.